takpay sa motor ko. Ang gasolina na! Ang buting. Ay, kasi nga wan. Ni, mereka mo kagada lumabas. Ni. Kumano mo kay dati. Gagapon ng magabay, magata. Magatoy. Nagagapam? Napana na meeting sige. Di jay? Plaza? Plaza aga. Tang meeting ni nga tano din. Ay. Tal. Sapon ka nung kaya mga kon. Nag-duty kami ba Gili, ano? Aya? Ke mangrugi no malam. No kwa, sumingat ka no mapang kami kanon. Ang kwartaksi ka. Ang mutugi tagdangar ng allowance ni ko mga paggasolina. Ang wala sang kasunod. Dama nung gabi. Balik-bulit. Mabalbal na tao mo gabi. Ganda, kung gusto niya, ano sa nakpalangan. Ang utang ko nyaman niya. Awanan mo nung gabi na bayatan mo ting. Ano sa palangan, gusto niya tayo, pipalangan tayo gasolina ng takpay sa motor ko. Ang gasolina na! Ang buting. Magkatayo mo nung gabi ni. Gintang ka ani. Nagtatabi rito. Talaga nga may ata. Uy. Ay, okay lang gusto niya yung pagtugawan na di. Mas okay man na. Gintang ka ta ani. Aji ka runti ko na. Mas napabulutan na tulang taga rodin. Ato makasakton malam, na? Uwan mo nung gabi oras kayo mapan. Sumiingat ka, sabi sumiingat ka nun, mga alas 6 ka na gusto niya. Aya. Ke may kan tulat ti balain mo gabi tanong nagtulat ti. Ano pati wartaw mo ta, na? Uy. Iiwa ko ta! Sa bali lang nga talaga tutok badya na yan! Allowance pa kita aja man. Oh, sana un. Kanya nga just nita. Dala tamang tutid talawans mo, ang tatao nga ron. Problema pa iti kasi ka. Ado lawas mo? Ado pala? Ada man nung gabi na daman tadang ako na 800. Na? 800. Doon ka sa karbulo dito na. Ang lakas ang sagasutin, apay ko na mo kami. Apay mo nun sa kasulat yung backup tatay mo nung gabi. Doon ka sa karbulo ta. Nang nalang nga tayo 800 ko na. Kasi ka, aji ka rin. Pagbayad ko, yadbansak ko mayan ti ko. Yadbansak yan ti kastan eh. Jinti motor mo. Aya. Ay mo sa kasut ko na niya. Sa kasat ti binulan. Kaya kami mo nagsaldo. Na. Una na gabi. Gawin ta, ikarkaro tulat tamot din. Ano? Agtalon ka yun, na? Ang problema tayo. Di ka lang ako adjust to ni. Kung magti sa bali nga pangalaak no, ko, na? O yung basta no mapanggan sabay ka mapan mga gabin, tawagan na uno may katulat na balahin. Yung bagong ito ka pinagsa. Pinagsipit ka! Na! Inya, ganda nga masap sa balik niya. Tama na gabi. Gitawan, di kaya ko magkanyan niya sa so karod, no, kanto karod, inakarod na. Maglaki din yes dun ka, dakalata nga pa yun. Kananayin nga mang tultulong kanya no, kagibitan. Inya, kaya mga ganun kadwa tagarot. Pati pag ganyan man. Inya, ganda. Mura ka makalwa! Nakarod na ka? Uno na gawin. Naman, mangkita ti pagbato damdaman ka. Ansa nalapan di uniforme? Aya, apay ni manang manong gabin. Paray. Aya. Kamu nalaban na niya. Kapag mo naglaba? Uy, nung pagpasok ang talatan naman ng gabin. M10 na. Wala naman. Ay na. Oh, pulos. Ano may dano na na. Aya, wala mga gabin. Thank you. Uwan mo na gabin. Nakasatalatan niya. Uwan mo sabay ka umay ay ko, mapanji ko. Ito gikaro no, talong kayo. Na. Uwan. One click ka. Carbon loading. Carbon loading. Uwan mo na gabin. Uwan lang. Go. Uwan.